nilang mga ano. Mga pagkain nila. Yan na, tama na yun. Pinaikot mo pa kami. Oh, makatama kayo. Ano? Kuha ka. Dali, kuha kayo. Oh, bilis. Asan si Ethan? Sige, kuha pa. Eh, tama na. Huwag mo na pulutin yan. Video to. Alexia, okay, hindi ka nakakuha. Wala si Alexia.
Ayan. Yung uwi ko pagpakain sa aso. Sana pwede ano, siguro ang tama na ng aso ko. Baby, searching on the floor. Secret out for me, for me, for me. Hi! Butter sparkle! Yung tatlo pong babae. Kanina hindi magkasundo daw. Ngayon magkakasundo na. Chin! Pek-pek short nga eh. Sige, cheers kayo ng ano nyo, popsicle.
pasok mo. Yan. Taho. Bilao. Pauwi na kami. Lipitan sa... Tingnan mo ito. Mas malaki pa ito. Chin, dito ka, Chin. Hi guys! Hi! Hi guys, sabihin mo punta ka ng Kidsuna. Yay! I am excited! Huwag ka magulo.